Nung tayo'y dalawa magsilang. Kumusta ang lahat? Good afternoon. Magandang tanghali sa inyo lahat sa YouTube channel ko pala. YouTube. Kumusta po? Magandang tanghali sa inyo lahat sa YouTube channel ko guys. Maraming salamat. Bagong branches na ngayon guys, no? Ang laki. Kumusta? Napakalaki. Kumusta po kayo lahat? Shout out sa 4 million people in daw sa aking YouTube channel guys. Maraming salamat. Kumusta po? Sino kaya magyaya diyan sa lahat po ng mga tao diyan sa baba? At tatandaan mo pa ba? Tayo'y magtanda na. Mag-comment po kayo sa lahat po ng mga nandito guys para shout out po kayo isa-isa. Sa lahat po ng mga nandito guys, comment kayo, comment. Comment. 5 million. Kumusta po? Kumusta? Ang laki-laki ng branch ni Diwata sa Quezon City. Malapit sa ano yun eh, sa mga police station sa Quezon City. Ano yun, Campo Krami ata doon. Hello po, magandang tanghali sa lahat po ng mga viewers na nandito. Good morning ba pa lang. Guys, mag-subscribe na kayo ha. Sa lahat po ng mga nandito ha. Mag-subscribe po kayo. Subscribe na kayo guys. Tingnan natin guys ha. Panoorin natin yung mga kaganapan nila. Wait lang natin ha. Hanap tayo dito. Shout out 9 million. Magandang tanghali po.
Ito ata yun, oh. Ito. $11 million. Ito po, ito. Mga guests, ang ating mga bisita ngayong araw na ito, ngayong handa ko ng aming pwesto. So ito na, natin sa loob. Ang daming balon kasi ngayong araw na ito ay magpapating tarikot tayo. So makita ko muna sa inyo. Kasi pala yung tao sa mga oras na ito. May na tayo magkano. Hindi ko talaga makita pag malabo. Yan. Comment po kayo ha, comment. Sa lahat po ng mga nandito guys, comment po kayo ha. Okay. Comment kayo guys, comment. Tignan natin dito. Hanap natin dito. Shout out sa 19 million people in the house. Kumusta po? Tatandaan mo pa ba? Salamat po sa mga nandito guys. Comment kayo, comment. Sa lahat po ng tao dito. Nag-oil yung mukha ako. Ito siya oh. Ngayon, at hinintay na natin ang ating mga guests, ang ating mga bisita ngayong araw na ito. Ayan. Handa ko ng aming pwesto. Bagong pwesto. Natin sa loob. Ang daming balon kasi ngayong araw na ito ay magpapating karibon tayo. So napakita ko muna sa inyo. Konti pala yung tao sa mga oras na ito kasi anong oras pa lang time check tayo, nasa 8:30 pa lang yata. So alas 10 po talaga yung pating karibon natin at mag-start tayo. So pakita mo natin yung loob sa kung ano nangyayari ngayong mga oras na ito. So yan. Dito po tayo magkakating karibon. Ito po. Tapos ito na yung mga flowers. Ayan, maraming salamat. Tapos syempre nagpagawa tayo ng, nagpa-sit up tayo ng stage. So ito. At syempre waiting na lang sa mga special guests kasi may mga influencer tayo, may mga celebrities. Tapos sabi pa nga, may mga politiko pang darating. So abangan natin yan guys kung sino-sino ang mga darating ngayong araw na ito. So maraming salamat pala sa mga taong sumusuporta. Parang gusto ko talaga ipakita yung ganda ng sit up ng ano natin, ng rainbow. Ito yung ikakat natin mamaya. Hindi ko alam kung sino pang magkakat ng ribbon. Tapos ito naman yung pinakatulo. Ikaw magkakat. So, ayan. Tapos syempre sisilipin natin yung stage. So, ayan pala. Tapos syempre papapilit natin yung doon. Pinagay naman ng stage. Tapos syempre naghanda ko ng catering banda doon. Ayan, cater tayo. Pero bukod sa cater, may mga pagkain na kasi di ba magbubukas na tayo, may tinda na rin ako. So, pakita mo natin kung nasaan yung kitchen. Yan easy. Hello, sir. Hello. Nakasama niya si Alvin TV dyan. Siya yung taga-video. Dito yung mga tao muna kasi mainit ngayon, wala pa tayong tent. Actually, meron tayong tent. Hindi ka muna pinaka-tent
mga cubes natin na kung saan di makikita yung ganda ng view nila. At syempre pa, nandito naman yung ating billboard. Wala tayo sa EDSA, nandito lang to sa may billboard ako, sa parisan ko lang to sa pisto ko. At syempre, papakita ko naman ngayon kung saan sila mag-order pag gusto nilang kumain at tikman yung mga bagong menu namin at syempre yung kung saan ako naglalala yung overload ko sa kasikin. So dito tayo. So ayan, ready na po ang ating mga cashier. Ano na siya ngayon? So ayan. Lahat ng gusto mag-order, dito kayo mag-order at dito po may naka-POS na tayo guys. So lahat ng order Jeff natin, TV, recorded na shout siya. out. Naka-POS na siya. So yun lang muna, mag-abang pa tayo mamaya kung sino madarating tapos para ipakita natin. So kung samantala, yan lang muna ang video. Ay, JTV pala, JTV. Salamat. Kaya guys, kung Sa Quezon nakikita City niyo yan, sa Quezon video, City. halimbawa, hindi pa kayo sure kung anong orderin nyo. Mayroon na kaming ganito. Ayan, so nandito na nakalagay lahat. Ayan, nakalagay na dyan yung mga Diwata Paris Sisig, Diwata Paris Classic, Diwata Paris Kinamatisan. Ito yung mga bago. Diwata Paris Yudon. So mayroon tayong mga ganyan. Yung siya, boy, abundat to. At syempre pa, mayroon din tayo Diwata Liempo, Diwata. Kung ako gutom, hindi ako papasok ng subdivision para kumain dyan. Madami naman restaurant. Oh, pwede naman po yun eh. At syempre, Diwata Paris Chicken Joy. Pwede naman yung JTV. Flavor, sauce garlic, buffalo, mag-a-add na lang kayong ewan na gusto nyo mag-add. Hindi kasi yung mga taga malayo sa Pasay, di ba? Sa Pasay. Pwede kayong pumunta dyan. Malapit yan sa Quezon City lang yan. Sa malapit sa may Campo Crame ata yun. Siyempre kung subdivision kayo, kahit hindi ka na pumunta, walang problema. City brands natin para wala nang kanash yung mga bashers natin. Talagang hanggat maaari sana kung kaya ko talaga i-improve ng parisan ko, i-improve natin yan. At saka abangan nyo guys, hindi lang dito sa Quezon City, abangan nyo Si Boy ang bundat to. baka dyan kami susunod na magtayo ng Paris na gawa ng Paris. Ah, malayo ba? Abangan nyo, malay mo. Halimbawa, dyan kayo sa ngayon, sa Rizal. Magtayo tayo dyan. So kung taga Rizal kayo, hindi mo na kailangan pumunta ng Quezon City o yung Pasay. Kahit dyan mismo kami nang lalapit sa'yo para makatingin ka ng Diwata Paris. Abangan yan guys, abangan yan. So, Pero may nagtatanong, taga Cavite raw. okay, mga kapite, lalagyan natin yan. So hanggang dito na lang muna yung live natin, guys. Ay, video natin. Taga Cavite. Regarding sa mga franchising natin, mag-message lang kayo sa ICTPX. Kasi na po kasi ang nanipag-usap regarding sa mga franchising. Alright, so yun lang. ICTPX sa Facebook ang inyong i-message regarding po yan sa mga lahat ng gusto mag-franchise. So yun lang guys. Okay. Guys, papakita ko lang sa inyo yung mga bagong in-improve din namin sa sabi ko. Mayroon kami pala bagong cubes, mga cubes. Ah, sa Visayas Avenue. Mayroon tayong, halika dito. Mayroon tayong Diwata Spaghetti Overload. Mayroon din tayo Ba, may spaghetti. Diwata Family Chicken. Ayan guys, mga bago yan. Meron din tayo Diwata Hotdog Overload. Meron din tayo Diwata Sukulit. Diwata Sukulit. Lahat yan guys ay ready na yan sa lahat. At ito pa ang maganda dito guys sa bago natin pisto, no? Open ito sa lahat ng okasyon na gusto dito. For example, gusto nyo mag-birthday dito. May mga packets na tayo. So, kung gusto nyo dito ng mga event, may mga Christmas party, gusto nyo mapili. Malaki to guys. Gagawin ko na din to event. Oo nga po. Venue kung gusto nyo. Actually, feeling ko may kasosyo yan si Rosemar. Feeling ko. Good for 100 person, good for 200 person, depende yan kung ilang person kayo. Kumbaga, share. Ang tawag dun, share. So, isa-serve namin sa inyo. Feeling ko Mag-register lang kayo magpunta lang kayo sa Facebook ng Diwata Paris Overload Quezon City Branch at doon kayo mag-i-inquire. So, again, open to sa lahat ng gusto. Party-party dito, katulad ng binyag, event, Christmas party, kung ano man yan, birthdays. So, open na din to guys. So, mag-message lang kayo sa Diwata Paris Overload Quezon City Branch. Meron tayong page na ginawa. pero mas malinis dyan. Kasi Quezon City yan eh. Compare dun sa isa. Magaling yan mag-shoot. Magaling ka sa mga 3 points. Magaling talaga sa mag-shoot. Kaya pa yung 5 weeks. Tapos binago yung ano niya, parang pinggan niya. Ang ganda. Hindi na siya plastic. Yung nakalagay sa plastic. Kasi may ticket yun eh. Gusto ko yung free lang. And thank you so much, sir. Your name again? Sir
Daming vlogger dyan. Yung Vice Mayor. Maraming salamat po sa inyo dahil Kansak dito sa Maraming salamat dahil pinayagan nyo rin ako para makakuha ng lahat ng permits dito. Vice Mayor ng ano yan, sa Quezon City. At lahat na kakain dito'y makagaman ng kalusugan sa katawan at kaluluwa. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Yesu Cristo, sa Espiritu Santo, magpapal sa walang hanggan. Amen. Ang pagpalain ng Diyos at lahat ng akain ang papasok sa pundahan nito para sa tulong ng Diwa sa walang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. City branch. Wala si Alvin TV dito. Ah, siguro yung taga-video. Si Boya Bundat nandiyon, oh.